So today, medyo malamig po yung araw natin ngayon, no? It's Saturday. Dapat may lakad kami ni Kim, pero mukhang iba lang talaga yung pakiramdam namin. Medyo off daw kung si Kim magsasabi, sabi niya off. But yeah, so for today's video, pupunta tayo sa isang Asian store. Actually, marami ng branches to, pero dito kami laging pumupunta. Tawag niya 88 Supermarket. Bibili tayo ng mga ricados for fa. Magluluto si Kim ng fa. Kaya let's go, samahan niyo kami. Ito ba yung pangpag? Magtanong tayo. Bala. Okay. Dito. Dito tayo sa noodles. Hanap tayo ng pang-fa. Ito ba yun? Nakalagay fa naman. Ayun yung ban-fa. Ito kaya. Ano siya? $2.78. Mura yung kanina. $6. Ay, ito oh. Gusto mo ba yung ganitong ano? Noodles? Or yung ganito? Ito na lang siguro. Okay. That one is $2.88. Ayan. Ito din yung mga ano dito, mga bihon. Ayan oh. $7.98 na yung mga tocino. Meron silang dugo-dugo dito. Ay, ayan. May mga dugo din. Mga $5. Ayan. Pork belly, $3.88 per pound. Mahal na ng oxtail din, no? $17. Mahal na. Marami naman, pero wala yung hinahanap natin. Oo. Ayan. Beef bones. What's this one? Ayan. Neck. This one is, I can't even see. Around $7. Pretty good. Price of beef. And brisket, 47. Honey food. May egg pie sila ng Goldilocks, $23. And prepared food. We also have siopaw. Siopaw, shumai. Siomai. Oh, look! Taho? Taho ba yan? Yeah. Sarap din magbantaho, no? Oh my gosh, I like this so much. Huh? Spicy. Spices? Yeah. Spices. Those are the prices. And second. Ari. Meron pa. Ito yung cinnamon sticks. It's for 28. Tapos, may coriander. Di ba alam kung yung fine ba or ito. Pero it's one something. I think yan lang. And then fennel seeds. Ito Magkano yan? It's $2. So, lahat ng fish nila. Ayan. Ay, taas na rin. Actually. Yan yung mga dried fish ata. This is tuyo. Ayan. 2 for $7. And then silang assorted na mga fish balls and stuff. Ayan. This is $7.93. Meron din pala sila ditong mga household items. Ayan. Ano ba to? Ito na curious ako. Mga lid cover. Ayan. Plastic kitchen holder. Meron silang my favorite! Sponges! Dito. Ayan. Ano pa ba meron nila dito? Alam nyo, baka sa kakaikot ko dito ko lang mahanap yung
hinahanap namin na cardamom. For sure, wala naman dito. Pero ayan, ito yung mga household items nila. Meron din sila nito. Ayan, mga pang-cherva. Ito mga disposables for party and everything. Mga necessities. Necessities ba tawag niyan? Yung mga pang deodorants and everything. And then, meron din sila dito on the other side. Mga ganito. This one. Ayan. Walang itlog. Pinoy. I was gonna go buy some of these kasi dapat mag street food kaso lang really not just feeling anything. And then this is bulot. Ito, pansinigang. Salmon, $8.57. Bean sprouts, $2. Okay, so, nabayaran natin is $62.19. $62.19 sa lahat ng yan. Siguro yung pang phone namin, ano yun, tonight, and then tomorrow, and then Monday night. Makakaabot for tonight. Kasi ilang hours yun ano eh. Ay, totoo. Anong kakainin natin ngayon? Actually, hindi pa naman ako. Oo, busog pa nga ako. Anyways, tignan niyo yung weather. Siguro kaya din medyo pangit ng pakiramdam namin. You feel under the weather? Siguro kailangan ko lang ng kape, pero overall. Tignan niyo kasi 4 o'clock pa lang, and then napaka-sad ng weather na to. Hi. Anyways, dadaan muna kami ng Canadian Tire dahil kailangan namin bumili ng Rain-X. Yung nilalagay sa windshield para hindi dumidikit yung ano. Saan yung exit dito? Dito ka dumaan sa pinagpasukan mo para maka-left tayo na maayos. Ano ba yun, guys? May nag-vlog dito. Napakabastos. Okay, drive mo na si Kat. Alright, so now we are at Canadian Tire on Market Crossing again. Because this is where we live. And it's good. May bago ng Honda doon, no? Nakaano na talaga siya. Ay, oo nga. No? Yan ba yung open road? Oo. Diyan na mag-work si, Tito Will. Tito Willie. So, yan. Lapit na. Ayan na. Christmas na. Christmas trees na ang ano nila. Saan tayo? Rain-X pala yung pangalan ng bibili namin. Hindi kami masyado nakapag video dun sa sa kabila kasi masyadong maraming tao. Okay. Already saw it. It's on the other side. Pero maraming tao. Kaya detour. Okay, so we're gonna get this one. Only $6.29. Ito. Ito yung binili ni Ka. Ito. Rain-X. Lalagay namin to maybe tomorrow, later. I don't know. We'll see. Panoorin nyo na lang. Abangan nyo sa vlog. Ooh! Tapos bumili din si Kat ng slime kasi alam niyo naman may pagka-weird. Just joking. Not really. Yan siya, Para siyang, sipon. Kind of gross. Hindi ko siya masara. Oh, okay. So now we're just gonna buy some drink, like a warm drink. Coffee maybe. You want Tim's? Sure. Tim's is fine. Where's Tim's? Over there. So, doon ako pupunta? Ha? No, dito. Dito na lang. Kasi magsisave on foods pala tayo. Ang cute ng car namin. Ang tingnan niya. Wow, cute niya. Pangalan niya is Eddie. Ayan, si Kat. Bango kasi nautot ako. Okay, punta na kami dito.
Alam nyo, andito pala kami ngayon sa garbage area namin. Ewan ko kung nakita nyo na to sa previous vlog namin. Pero, yeah, ito yung garbage area namin dito sa building. And look, guys, kung ano ang nakita namin. It's pretty new. Yeah. And ito din, sabi dito nakalagay, take me if you need. Nakaganyan siya. And then yung table dun. Timing may bisita kami. May handle pa. Yeah. Wow. It's very new. It's very good. Parang nabawi naman yung $20 ko na binili ko. Yan, may monitor din na binibigay pero hindi namin kukunin yan because we don't need it. So, ayan. Ito na ang organic, ang mga flattened cardboard, papers, It's so good to recycle. Yeah. Very nice. Kailangan namin ito kasi magka-carve kami ng pumpkins. Yeah. Ayan ang kabuuan ng aming garbage room. So, iti-take na namin yan. Iuwi na namin yan, guys. Akit na kami. Ang ganda niya na-extend pa siya. I know. Okay, we're home now. This is what we bought sa what is it called? 88 supermarket. Bought a beef brisket. Okay. Noodles. Ito sa na to, Save on Foods. Just more bones. But rock sugar. Some neck bones. Bananas. We also have some spices, fennel seeds, coriander, and cinnamon sticks. We have ginger, onions, 2 limes, cilantro, an apple, bean sprouts, horchata, and some basil. Yan. That's it. Oh, and some eggs. Kasi wala na kaming eggs. Anyways, I'm gonna cook now so we can have some food later.